Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko sa inyo ang isang spell upang pagbayarin ang may utang sa inyo. Upang magbayad siya o kaya naman ay kung hindi talaga siya magbabayad ay mamalasin siya ngunit babalik naman sa inyo ang pera at maaaring dumoble pa ito. Una ay kumuha ka lamang ng plato. Kahit anong plato. Una, kailangan mo ng kulay asul na kandila. At dapat ay nakaukit na ang kanyang pangalan. Iukit natin ang pangalan ng taong ito. Kahit ang tawag lamang natin sa kanya. Halimbawa ay ang pangalan ng taong ito ay Nora. Iukit mo lamang ito kahit anong bagay na maaari mong gamitin, ballpen, lapis, o kahit anong matulis na bagay. Pagkatapos ay kumuha ka lamang ng bigas. Ito ay magiging alay natin upang tulungan tayo na makakuha o makuha ang utang o ang ating pera sa taong ito. Ngayon, ang susunod mo namang ilalagay ay maglalagay lamang tayo ng inumin. Maglalagay lamang tayo. Kahit anong inumin, magiging alay rin natin ito upang tulungan nila tayo. Bago ka mo gawin ang spell na ito, bago ka magawa ng bagay na ito, ay dapat ay ihanda mo ang iyong spiritual na sarili. Magdasal ka ng isang Ama Namin at isang Ave Maria. Pagkatapos nating maglagay niyan, ay kailangan mong maglagay ng tuyong balat ng daga. Ito ay maaari ring maging tuyong balat ng baboy, daga, kuneho, at kahit ano pa. Maaari ka rin gumamit ng ibis, ng patay na ibis rito. Pagkatapos, ay kukuha ka lamang ng star anise. Pagkatapos, kahit ilang pirasong star anise, kahit isa o kahit ilan pa. Star anise, tulungan mo kami, ibubuhay lang natin at bibigyan natin ng kapangyarihan ng ating star anise. Star anise, bigyan mo, ito ang magiging bagay o makakatulong upang mahipo at hindi mawala sa isipan ng taong ito ang kanyang utang sa atin. Sunod ay maglalagay tayo ng asukal. Ito ang asukal upang maging maayos ang kanyang pag-iisip sa atin. Mahipo ang kanyang puso na tayo rin ay mayroong pangangailangan at mapilitan siya, hindi siya papatulugin ang kanyang konsensya na hanggat hindi niya tayo binabayaran. Maaari ka rin maglagay ng cinnamon powder upang makatulong sa ating asukal. Pagkatapos, ang susunod mo lamang na gagawin ay maglalagay ka lamang ng paminta. Tim na pamintang durog. Itong pamintang durog na ito at itong pamintang durog na ito ang magiging kamalasan ng taong ito. Ito, hindi siya maiirita siya palagi, mamalasin siya at hindi siya magiging komportable sa kanyang buhay na parang bang siya ay mayroong paminta sa kanyang naa-aching sa kanyang ilong na para ba siyang nababahing. Ito ang magiging simbolo ng kanyang buhay. Ngayon, ay sindihan mo lamang ang ating kandila.
Pagkatapos ay kumuha ka ng isang dahon ng laurel at sindihan mo lamang ito. Habang ito ay nakasindi, ipaikot-ikot mo lamang ang usok nito. Maari kapabang ginagawa mo ito ay sabihin mo sa kanya at dasalin mo ang kanyang pangalan, Nora, ikaw ay magbabayad. Magbabayad ka sa iyong utang dahil kung hindi, ikaw ay mamalasin. Sinusumpa ko na ikaw ay mamalasin at ito ang magiging kabayaran mo sa hindi pagtupad sa ating usapan. Huwag kayong mag-alala dahil itong spell na ito ay walang balik. Dahil kayo ang nasa tama. Ngayon ay hayaan nyo lamang itong nakasindi at pagkatapos hanggang ito ay maubos. Pagkatapos ay ilagay nyo sa labas ang lahat ng ating... Pagsamasamahin nyo ito, ilagay nyo ito sa inyong bubong o sa labas ng inyong bahay. Magawin nyo ito ng madaling araw. At pagkatapos noon ay ilang araw lamang ay sigurado ako sa inyo. Maaring i-chat nyo muna siya at ipaalala sa kanila ang iyong utang dahil makakatulong ito upang mas mabayaran niya kayo. Makikita nyo, ngunit kapag hindi talaga siya nagbayad, alam nyo na ang magiging kabayaran. Maaaring ikaw ang magsabi habang nakasindi ito, ang kabayaran ito, may sasabihin mo sa kanya kung ibubulong mo sa ating kandila kung ano nga ba ang magiging kabayaran kapag hindi siya nagbayad. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana ay nagustuhan nyo ang spell na ito at nakatulong ito sa inyo. Ito ay binabahagi ko sa inyo dahil isa na rin ako sa mga hindi nabayaran ng utang na iyan at ako ay nakararanas rin ito.